gusto ko i-share sa inyo about sa aking ADB 150, ADB 150 user. Meron akong nakitang issue sa kanya. Nakita ko to nung nag 14K auto yung aking ADB 150. Since lagi akong long ride, tapos may angkas pa ako. So lumalabas, overload ako, tapos nagdadrive ako ng malayo. Naramdaman ko to 14K auto. Kapag nagbe-brake to ako sa likod, may tumutunog na hindi ko maintindihan na parang may mabawasak. Dami kong pinagawa. Kesyo daw yung aking mags. Baliko na daw. Pina-align ko. Yung brake pad, bumili daw ako. Sabi yan sa kasa. Dami ko rin kasang pinagtanungan, pinagpagawaan. Yung brake pad daw, bumili ako. So, bumili ako ng bago. Yung mags daw, bengkong, pinapalo ko. Tapos yung disc rotor, oblong daw. Tapos sinabi pa na yung caliper. Yung caliper may play daw talaga. Normal lang daw yung tunog na yun. So hindi kasi normal yun sa akin. Hanggang sa binuksan ko yung gearbox. Tinanggal ko yung gulong. So that. Yung video kasi na-delete ko kaya hindi ko siya mapapakita sa inyo. So ayun na nga. Nung binuksan ko yung gearbox, tinanggal ko yung panggilid. Yung pinaka-ehe, doon sa pinagsasalpakan ng ating bill, yung nandun sa loob ng gearbox, nandun yung pinaka-main issue niya. Yun yung dahilan kung bakit tumutunog. Yung 6204, 6201, 6202 na bearing. Yung bearing na yun, i-check nyo kasi may tama na. Kasi sa sobrang lambot ng shock natin, guys, sa sobrang lambot niyan, hindi nakikisama yung mga third party parts ng ating unit. Yung shock natin, okay, good siya, malambot siya, magdadrive tayo, hindi natin mararamdaman na malubak, na masakit sa katawan. Pero yung bearing, yung pinaka third party na nakakonect dun, yun talaga yung nagiging issue. Sila yung nasisira. So, ang dami kong pinalitan for awareness na lang din to, guys, para hindi na rin kayo gumastos ng malaki. Kasi ako, halos kung tutuusin, ang dami kong gastos na yung mags, yung rotor, yung caliper, yung brake pad. Hindi pa naman sira yung brake pad, pinalitan ko. Kaya yun, guys, for awareness, para hindi na rin kayo gumastos ng malaki. At sana din makatulong tong video na to. Open nyo lang yung gearbox, nandyan yan. Yan ang pinaka-issue ni ADB 150, yung bearing. Kasi sa sobrang lambot, hindi nyo mararamdaman na talagang patatamaan yung ating third party na parts. So, katulad yan, yung ating bearing, yung ating mga cold race, yan, ang mga main issue sa aking pagsasalit. Kaya yun, guys, for awareness lang at saka na itong video na ito makatulong. Guys, ride safe. Yun lamang po aking shop. Salamat po.